Foodie Biz, today kakain po tayo ng pork beefsteak or Bistek babi. Oh, yes, beefsteak babi. Mga Foodie Biz, at meron tayo extra sarsa, oh. Ang drinks natin, tubig. Mga Foodie Biz, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga Foodie Biz, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. At syempre, ang nag-sponsor ng pagkain po natin ay si Ma'am Cynthia Aguilar. Ayan. Thank you so much po, Ma'am. Yes, thank you so much. At welcome back kay Ate Alvie, mga Foodie Biz. Ayan, okay na siya. Oo, okay na ako. Yun. Taba. Ay, laki nito. Taba. Asawa ni Taba. Taba. Ang unang subo ay para sa inyo, mga Foodie Biz. Manganta na po mga Foodie Biz. Maldog nyo na. Ulog natin. Matulas. Kanyaman mga Foodie Biz. Ay, ang rice ko. Ay, tabaya. Walang kutsara. Gagawin niya aking babi. Ay, tiyan natin kutsara. Pahirap. Nangingibabaw yung mantika. It's okay. Ayan, no? Ayan. Masarap yan. Pampabata. May paras ko. Kanyaman niya. Ay, wow. Sarap. Kala ko ulo ng tilapia. Yan. Gogo ko pa. Metas ko presyon. Basta ka na kanyang pangukanyaman. Bari ko kay nasi masabo. Ako hindi. Yung sakto lang. Sarap.
Balo. Hmm? Chicha? Liwa. Siya kilala ni Chichi. Chichi. Malakas na ako kumain. Hmm. Dati wala akong ganong kumain. Hindi, ito talaga nung may... Kaya maingat-ingat po kayo uso yung ubo at saka sipon, trangkaso. Dahil sa mainit na panahon, no? Tapos umuulan. Yun. 1 week din akong sinisipon tsaka may ubo. Basta't kaya kami, ay milala ko yung danom. Oh, tapos laging high tide pa sa baba. Kaya yun. Kaya thank you kay Lord. Uy, magaling na ako. Malakas na ako kumain, sabihin mo. Malakas na ako kumain. Dati wala akong ganong kumain talaga. Kahit kanin, ayoko. Kasi meron nagsabi, ang ina-ina mo daw kumain. Ay, malakas na siya kumain ngayon. Kasi may sakit siya nun. Basta mapakiramdam ko nun yung last mukbang ko. Tsaka kailangan ko bumawi, diba? Para lalo na ako lumakas. Tsaka medyo pumayat ako. Kapag lumakas siya, magigindar na yan. May kapangyarihan na. Siyempre, malakas na. Ay, ikaw si ano? Captain Barber? Hindi. Si Valentina. Sarap na ano sibuyas. Kaya salamat sa mga nangungumusta tsaka yung mga magpagaling daw ako. Thank you so much po. Sobra yung ulam natin, ang dami. Yung rice sakto lang. Kasali na kasi ako kaya madami na yung pagkain. Na? Kasali na kasi ako kaya madami. Hindi natin na maubos yung ano. Babs. Mga po, Dibis, huwag kayong mag-alala. Hindi masasayang yan. Merong kakain. Kainin pa namin mamayang gabi yan. Mamaya pang gabi yan. Mayroon na nagdadasal.
Ay, buto na lang pala ito eh. Kain mo na. Buto lang. Buto lang pala ito. Kasi ano yung pata tsaka puto-buto. Ayan. Kailangan kong bilisan kasi tambak na yung mga shoutout natin. Ang dami nagpapa-shoutout. Baka magtatampo na sila. Buto na yan, no? Ayan, habang kumakain si BBM, mag-shoutout po ako. Shoutout po kay Cherry Desu, Crystal Bakiran, Pina Yabate from Nueva Ecija, Kapamilya Cooking, Rico Reville, Bunso from Magalang, Pampanga, Aileen at Rogelio, ayan, from Palmdale, California, ayan, Luz Biminda Pardila, Melogene Pendel Maralit, Sherry Hayward, Salde Guzman, at saka pinapashout ng Benasquez and De La Rosa family, Myra Valenton from Taguig City, Jonathan Duran from Pasay City, at shoutout din po kay Mary Grace Alcantara, pinapashout ng kanyang mga anak na sina Demi Alexa, Divine Main, at sa asawa niya na si Rowel Marantal. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout, Layapayawan, Baby Alison, Catherine Bagoy, sa asawa mo. Shoutout sa inyong lahat. We love you. Shoutout po sa inyo lahat. Ma'am Cynthia Aguilar. Ayan. Thank you so much po sa blessings po na binigay niyo po sa amin ni Bibi, yung pagkain po. Salamat po. 10 may natira. Dalawa. Oo. At salamat din po sa nagsuporta nung nagmukbang si BBM. Ayan. Yes. Yes, mga kapudibis. At syempre, magpapasalamat ako sa nagbigay nito. Kaya Ate Charlene, thank you so much. Shoutout po. Bagay niya. Mga kapudibis, agisan mo po yung pamangan mi. Opo. May ate mong taga na dua. Hanggang dito na lang ang aming videos. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo.